guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin ay Flormar One Brand Makeup Tutorial. Okay? So, ito yung product na gagamitin natin. Lahat to ay Flormar. Kung mapapansin nyo, nagkilay na ako guys. Kasi dito sa gagamitin natin, wala akong available na Flormar. Pang eyebrow. So, ayan, nakilay na ako. And then, yung isa pa na wala natin dito guys is yung setting powder natin. So, gagamit na lang ako ng CC powder ng Katidal. Ayan. And then, the rest na gagamitin natin product ay Flormar. Itong Flormar items na meron ako dito guys, nakuha siya ng sister ko sa isang note bag na inatenan niya na event. Isa to doon sa mga items na nakuha niya. Sabi na, sister ko, gawan ko daw siya ng review. So, ito na, gagawa natin siya ng review guys. So, ano ba yung mga product na meron tayo ng kay Flormar? Primer. May pa-primer si Flormar. Kahit nakasasya yan, napaka-importante mag-start tayo ng makeup, primer muna. So, syempre, bago lahat ng pinaka-makeup, guys, kailangan kapag-skincare na tayo. Para, makahinga yung skin natin. Kasi, syempre, di ba, makeup, puro chemicals yan, or whatsoever. Maganda na iniingatan natin yung skin natin. Okay? So, merong pa-primer si Flormar. Yung original niya siguro pinakalagayan, ayan, pump siya. And then, meron tayong foundation kay Flormar. Itong meron ako dito is yung tester size lang ni Flormar. Ito yung shade na 306. So, tignan natin kung swak ba siya sa skin tone natin, guys. This is 306 shade. And then, meron ding pa concealer. Wow! Guys, ito, hindi ko lang to first time na gagamitin. Maganda tong concealer na to. And then, meron din siyang eye primer. What else? We have here the eyebrow fixator mascara. And then, yung ating blush mascara. And then, we have here two lipsticks. Okay? So, isang shade ng Madame Pink. Ito yung kanyang swatch. Ayan. So, medyo may pagka-shimmer siya. And then, ito naman, in shade of DC27. So, ito naman yung kanyang swatch. So, ito medyo may pagka-matte, semi-matte yung kanyang finish. So, ito yung gagamitin natin na lipstick. And then, ito guys, dahil wala tayong available na blush on, ito na lang yung gagamitin natin blush on. So, without further ado, start na natin to. So, syempre, una, nagamit tayo ng primer. Okay naman guys yung amoy niya. Oo, kasi yung ibang primer walang amoy eh. Ito meron siyang amoy. Sabi doon, sa primer, meron siyang illuminating effect. So, dapat ganun yung kalalabasan after niyang mag-set. So, antayin natin mag-set sa mukha natin yung primer. Tapos guys, parang gusto ko mag-headband. Para hindi tayo ganyan ng ganyan. Okay? So, pagpasensya nyo na yung headband ko. Wala akong makuhang plain na headband. Diba? Pack na pack. Blue kung blue. Ayan. And then, guys, after nating maset, syempre lagyan din natin yung ating leg. Ayan. After ng maset ng ating primer, pwede na tayong maglagay ng foundation. So, sabi dito, Matte Touch Foundation with Vitamin E, Soft and Healthy Skin. Stay matte makeup. At finish siya. Yun yung dapat nating i-expect sa kanya. Gagamitin kong pang-apply is yung aking sponge. Kumuha lang ako ng konting product. Tignan natin kung anong effect niya sa ating face. Ito ba ay medium coverage, full coverage, or walang coverage. So, kung mapapansin nyo, meron akong mga butlig-butlig, ugat. Ugatin yung mukha ko, guys. Sa personal, mas kitang-kita siya. Tapos, yung sa mapula yung skin natin. So, tignan natin kung matatakluban. Yan ang ating foundation. Sabi guys, pag nag-apply ka ng foundation, kailangan umaawag pa rin. Hindi tayo matatapos niya ngayon. Sige na. Halian na natin.
May hinahabol ba ako? Ba't ako nagmamadali? Binasa ko nga pala tong sponge ko, guys. Nasa inyo yan, pwede rin namang hindi. In fairness, shade ko siya. Oh, hingin ko to kay ate. Ang bilis niya mag-save. At yung kanyang coverage, I think hindi siya full coverage. Medium coverage siya. Kasi nakikita ko pa rin yung mga butlig ko, yung ugat ko. Saka yung mga dark spots ko. Ayun. Kita nyo. Pinagyan ko na yun, pero nandiyan pa rin siya kita. So, ubusin ko lang itong nandito sa aking kamay. And then, after is magko-concealer na tayo. I think, set na siya. Okay. Next nating i-apply is yung ating Flormar concealer. Ang sabi dito, perfect coverage liquid concealer. Which is true, guys. Dun sa aking second video, di ba yung first video ko yung introduction ko, and then yung second is yung mabilis ang makeup tip. So, ito yung ginamit ko dun na concealer. Ba't parang basag yung boses ko? Pasensya yun na. Ano yata ako eh. Concert. Banyo. Ayan. Ako guys, pag naglalagay kasi ako ng concealer, nalagay ko yung mga dark spots. Kaya nga concealer eh. Conceal mo yung mga sumpa. Sumpa na dapat mong itago. And then, gamit lang tayo ng brush. Bilis niyang iset. Bakit hindi ko ginamit yung eye primer? Kasi guys, actually, gagawin ko siyang eyeshadow. Yung kasing effect nung ating eye primer, meron siyang shimmer. So, parang 2-in-1 na siya. Pwede na rin natin siyang gawing eyeshadow. Total, wala naman akong available na Flormar na eyeshadow. Yun na lang. Kasi, yung usual na eye primer na meron ako, white lang siya, kaya transparent. This one, meron siyang shimmer. Papakita ko sa inyo mamaya. Pusin ko lang yung paglalagay ng ating concealer. Isa-set natin siya gamit yung sinabi ko sa inyo kanina na ating gagamitin na setting powder, which is yung Catidal. Natural beige, and it has SPF 40. Favorite kasi. Parang on the go talaga siya. Mabilis kumapit sa balat. Long lasting din siya. Hindi yung bigla ka na magiging oily ulit. Kasi guys, oily ako. Combination ako ng oily at saka ng dry skin. Nagpapatch yung ganito ko. Tapos, ito oily. Diba? So, kapag ganun may condition yung mga skin natin, dapat hinahanap natin yung product na swak dun sa skin natin. Lagyan din natin yung naig natin. And guys, napapansin ko ang ganda ng ating base. Ay, tagalan. Ngayon, let's move on sa ating eyeshadow. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Yung kanyang eye primer, may shimmer, at hindi siya white or
transparent. Meron siyang color. Kita niyo yan? Pwede talaga namin siya magamit na eyeshadow. Total lang gagawin naman natin sa everyday makeup look. Kakamayin ko na lang siya, guys. Minsan nga mas maganda kapag kinakamay mo yung product. Make sure mo lang na malinis yung kamay mo. Siyempre, ayaw natin yung madumi, diba? Sino ba naman may gusto na ihawak sa mukha yung madaming kamay? Ito na yung ating magiging eyeshadow. Galing, no? 2-in-1. And then, we have here eyebrow fixator mascara ng Flormar. So, kanina ano na ako, eyebrow. So, lagyan na natin siya ng mascara. Pag may makeup ako, talaga naglalagay ako dito ng mascara. Kasi sinaset nyo yung hair natin dyan. Tsaka mas mukha siyang natural. Mas maganda kasi yung kilay na mukhang natural. Next, ito na lang yung hindi natin nagagamit. Si Madam Pink na ating lipstick at saka itong si DC27. Sabi ko nga kanina gagamitin natin siya bilang blush on. Total wala tayong blush on. Lalagay ko lang siya sa aking kamay. Daliri. Ayan. Ay, napadami yata. And then, blend lang natin siya. Ayan. Good luck, napadami yung lagay ko. Kalat lang natin siya sa ating cheeks. Para sa natural look. Ay, bongga. O, pwede. Ako, pag naglalagay ako ng blush on, nilalagyan ko rin yung T-zone ko. Kasi para mas mukha siyang natural. And then, last, yung ating guys, parang kamukha niya yung plum ng MAC. So, tingnan natin. Medyo dry yung lips ko ngayon. Tingnan natin kung tatakpan. Ganda pa yung kanyang finish. So, I'll be back for my final look. So, ito na yung ating final look. And by the way, guys, nalimutan ko pala maglagay ng mascara. So, may pa-mascara si Flormar. Ang sabi dito, mascara Spider Lash Deep Black. So, mag-aala spider something yung ating pilik mata. Nasaan ba? So, lagay na natin siya. Ganito yung tsura ng wad niya, guys. Ganda. So, tignan natin kung totoo yung kine-clean niya. Ayan, guys. Imagine ha, hindi ako nag-curler. Diretso natin na mascara. Ito yung first layer. So, check natin. Isang apply pa. Ayan. Mala spider lash na ba?
So, this is the final look, guys. It's an everyday makeup look using Flormar products. So, ready na kami, mga sister ko, para mag-mall. Okay na yung ating makeup for today. By the way, guys, according to my research, nag-research kasi ako about Flormar. Si Flormar kasi, it's an Italian domestic cosmetic brand. And then, nag-start sila since 1970. Imagine kung gano'n na sila katagal. So, as time goes by, yung process na ng product, siguro paganda na sila ng paganda, pa-evolve ng pa-evolve. Kaya, tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng finish. Hindi nakikik yung mukha ko. Hindi ako kinakabahan. Lalabas ako, mapamainit man or malamig na hindi magkikik yung mukha ko sa ginamit natin na foundation. Kasi dito pa lang sa area ko, pinatay ko kasi yung fan para hindi maingay sa video. Nagpapuwis ako, guys. Pero hindi nagkikik yung mukha ko. Imagine that. Kaya kapag ganitong mainit na, mumuo na yung mga pawis-pawis ko, so ang tendency na magkikik na yung mukha ko. So, ito hindi. Kaya, tontuwa ako, guys. So, ayun nga. So, galing sila sa Italy, and then yung production nila nasa Turkey. And then, they became very successful. Imagine, naging international brand na siya. And nag-run siya ng ganun katagal. From 1970 up to this year. It's already 2018. Diba? So, ang galing. And, ang ganda niya, guys. Pinaka-favorite ko sa Flormar product is yung foundation niya. Tantawa ako kasi medium coverage siya. Ayun pa rin yung mukha mo paglabas. Tapos, sakto yung kanyang shade sa aking mukha, sa aking shade. Ayan. So, hope you like this video. And, kung bagong punta kayo, bagong visit kayo sa aking video, please don't forget to subscribe to my channel. Thank you!